Matamis na. Oo. Matamis na. Okay. Sobra lang din bro. Tamis. Magiging kiligan ako. Nag-uwi ako. Ito walang PCR to. Walang PCR. Tamis. Nakilala ko to ang mabuhay. Tipo pinarod eh. Grabe ang ulo. Gano corona. Lagyan ng Yo, asin. notice. Ano? Notice? Tamis daw. Tamis ka. Notice. Kasi ito matamis. Ala. PCR to. Delikado. Matamis ka, di ba? Hindi ah. O ikaw, pangatlo. Yung pangatlo. Magkakaalamanan. Yung pangatlo. Pangatlong Ah, yeah, failure. yeah, yeah. Kuha ako ng kutsara. Yung pangatlo yung magkakaalamanan. Tamis na. Para sa akin. Sobra na. Yan. Sobra. Sobra na tamis. Ako din You kasi try. mahilig sa matamis kaya. Ako You try din. it. Para sa akin, okay na. You try it. Sa'yo nakasalala yung PCR. Sa PCR. akin, okay din. Oo, okay na. Okay na. O pwede pa nating dagdag. Ay, hindi. Hindi, Pag tama na. kumuha ka ng sandok Sa ilalim. sa ano, mangko. Dagdagan mo na lang ng Asukal. asukal. Oo. Oo, tamisan ka. Hindi. Sa'yo matamis dito. Wala katamtaman. Ganun. Hindi, tama yung Hindi sa pa. akin. Tama. Tama na yun. Tama yun. Oo, wag na kasi. Balat na. PCR pala to. Nasaan niya yung ano? Beef ka. Kabukal di adam, may gamay naman na di adam. Tatakpan. Tama, di adam. Ininit unta tudaan. Takpan natin. Oo. Ikaw muna, wala mga ano yung walang lasa. Lagay. Oh, wala pa rin taste. Oh, yo! Wala talaga. Really? No Positive na yan. Positive! Positive na yan. Okay. Nagulat si ano, nilagay natin. PCR mo ako. No taste. Oh my God. That's fine. Okay, we will cover. Huwag masyadong ano pa, kamamaya. Ganyan lang. Kumaka. Wala mang good si Julie guys. Mawala na. Kaya yung president. Jul! Punta ka dito. Ganito, pagkatapos na buhay. Hindi, magbakas kasi na maglaro yung mga bata. Baka mo rin, ako na lang pinaunas. Ako na lang, ako na lang. Sabi niya. Baka